Muli magandang umaga sa ating lahat. Mga kapatid, alam ba ninyo ang inyong misyon sa buhay? Ako po ay isang guidance counselor at kadalasan, pag nagtatanong ako sa mga estudyante o maging sa mga seminarista, alam mo ba ang misyon mo sa buhay? Ang kanilang sagot, hindi pa. Hindi ko alam yung purpose ko, bakit narito ako sa mundo. Kaya tuwing may magsabi sa inyo, hindi alam ang purpose sa buhay, ang itanong ninyo, ikaw ba ay bininyagan? Ibunyagan ka ba? Kasi kung ikay bininyagan, ibig sabihin, meron kang misyon. Ang misyon na meron ka ay pakikibahagi sa misyon ni Kristo. Noong tayo'y bininyagan, tayo'y nakatanggap ng tinatawag nating royal priesthood. Tapos, nung tayo bininyagan, nakatanggap tayo ng misyon para maging hari. At pangatlo, para maging propeta. So, pari, hari, propeta. Ano ang pagiging hari na misyon natin? Pagiging pari na misyon natin? Kung kamumungadji, mo attend sa misa, sa inyong balay na mag-grocery mo, that is one of the ways to express your priestly mission. Mao na ato gitawag royal priesthood. Sa muang mga pare, ang amo ordinasyon gitawag nalimot ko, no? Pero royal priesthood and sacramental priesthood. Sacramental priesthood kami iginordinahan. Pero kitang tanan pare, kay kita tanang ibunyagan. So that's royal priesthood. Ano ang pagiging hari? Kung ang sa mundo ang pagiging hari, pinagsisilbihan ka sa pakikibahagi sa misyon ni Kristo, ang pagiging hari ay ang pagsilbi sa iba. He came to serve, not to be served. At pangatlo, ang pagiging propeta ay ang pagsasabi ng salita ng Diyos, walang labis, walang kulang. Priestly, kingly, prophetic. Pari, hari, propeta. Basic. Ngayon, paano natin ito isinasabuhay araw-araw? Dito tayo magkakaproblema. Kasi okay lang magdasal ka. Okay lang mag-grocery ka. Pagiging hari, nagsisilbi ka sa pamilya, nagsisilbi ka sa ibang tao. Ang mahirap yung panghuli, pagiging propeta. Kasi you have to give witnessing. Ito yung mahirap. Remember, Jesus himself, he was called crazy. Kitawag siyang buang. Kinsa tawag siyang buang, ihang pamilya. Nga naman, because he was preaching the Word of God. Ang kanyang pamilya ang sinasabi, hindi mo trabaho yan. And yet, Jesus adheres to the will of the Father to preach the good news. Ngayon, kapatid, pag ikaw, pag uwi mo mamaya, ikan sa misa, pagdating mo sa bahay, lalo na yung hindi mo kasama yung pamilya mo dito, yung hindi nagsisibang pamilya, sabihan mo, no? Magdasal tayo. Lalo na kung ikaw hindi sanay magdasal at hindi nakikita ng pamilya mo magdasal, pag uwi mo mamaya at niyakag mo yung pamilya mong magdasal kayo, malamang sabihin ng nanay mo, anak, may lagnat ka o may sakit ka? Kasi hindi sila sanay na nagdarasal ka. Example, suplado ka o suplada ka. Pag uwi sa bahay, naging biglang mabait ka. Sabihin ng kapamilya mo, anong nangyari sa'yo? Baka mamaya sinapian ka ng anghel. Bakit naging mabait ka? Pero mga kapatid, sa pakikibahagi sa misyon ni Kristo, dapat isalang-alang natin, hindi ang sasabihin ng ibang tao, bagkus kung paano mo isasabuhay ang iyong misyon. At itong pinakamahirap, bakit kilala ka ng iyong kapamilya? Ito ang nangyari sa ating unang pagbasa kay Propeta Amos. Pinalaya siya ng punong pari. Bakit?
bakit ka nagpipreach dito? Hindi ka naman punong pari, hindi ka naman pari. Anong sagot ni Amos? Hindi nga. I am a shepherd and a dresser of sycamore tree. Pastol, tagabantay sa mga karnero, o dresser of sycamore tree. Siguro may equivalent natin ngayon. Wala naman kasi dito sa atin ng sycamore tree, ano? Pero yung tagaputol ng mga sanga, sycamore tree. At sabi niya, I am not on my own. I was called by God to preach. Kapatid, nung tayo bininyagan, we are called to preach. Ang tanong, handa ka bang tumupad sa iyong misyon? Sa ikalawang pagbasa, binigyang diin ni San Pablo, even before the world was created, God has a plan for us. Kaya ngayon, itatanong ko sa inyo, bininyagan ka, meron kang misyon, handa ka bang tumugon sa misyon na ibinigay sa iyo? Ako bilang isang pari ng Society of St. Paul, yung aming misyon ay pagpapalaganap ng mabuting balita sa pamamagitan ng tinatawag nating communications media. Wala kami parokya. No? Mutabang lang sa mga paring daisisano sa Sunday Masses nila. Pero wala kami parokya. Kung sa mga apostolate, kami ang mupublish Bible. Kanang St. Paul's Bookstore, maunang among pulpito. We write books, magazines. We have TV programs. Sambuhay TV Mass, Sambuhay TV programs, amo maguna. That is our mission. So, tatak sa amin bilang mga Paulino, we call ourselves Paulines, Paulino, is to preach the gospel using the fastest and most efficacious means of social communication. Mauna na ay may mga program sa Facebook, other social media platforms, and we try to preach the good news through this. Ngayon, ikaw kapatid bilang isang taong pamilyado, paano mo isasabuhay ang iyong misyon? Una, bilang isang individual, bilang isang asawa, isang nanay, isang anak. Pangalawa, bilang isang pamilya. Unahin natin bilang isang nanay. Paano mo sinasabuhay ang misyon mo bilang isang nanay o bilang isang magulang, hindi lang nanay, pating tatay, bilang isang magulang? Paano mo isasabuhay ang misyon mo bilang isang magulang? First and foremost, to become a loving parent to your children. To become a loving parent to your children. Yan yung pagiging hari. Paano ang pagiging pari bilang magulang? You guide your family to pray. Pero ito dapat, hindi mo lamang tinuturuan magdasal, sinasamahan mong magdasal. At pangatlo, paano mo isnasabuhay ang pagiging propeta bilang isang magulang, na ikaw bilang isang magulang nagiging ehemplo, halimbawa sa iyong anak. Huwag mong sabihan yung anak mo, anak, huwag kang manigarilyo kung ikay naninigarilyo. Huwag mong sabihan, huwag kang magsugal kung ikay nagsusugal. Higit sa lahat, huwag mong sabihan, dapat maging mapagmahal ka kung sarili mong pamilya, sinasaktan mo. Yun, misyon bilang isang individual. Bilang isang anak, anong misyon mo bilang isang anak? Una, bilang hari, pagiging magalang at mapagmahal sa iyong magulang at mga kapatid. Yung bunsong kapatid, hindi utusan yan. Kasi kadalasan, si bunso ang inuutusan. Pag si nanay o si tatay, inutusan si panganay, ituturo niya yung sunod. Yung sunod, ituturo rin si bunso. Hindi niyo utusan ng nakakabatang kapatid. Bilang pari, paano mo isinasabuhay yon bilang isang anak? Hindi lang magulang ang dapat nagdarasal. Kung ikaw anak, yung magulang mo, masyado nang busy sa social media, hindi na kayo nakakapag-grocery, bilang anak,
mission mo to correct your parents. Kanina ka pa nagpe-Facebook. Naalala ko yung tita ko, nung bago pa lang yung Farm Bill, member siya ng Handmaid of the Lord. Magmi-meeting na, nagpa-Farm Bill pa. So we have to remind, tita, may meeting ka pa. Nay, may meeting ka pa. At pagiging propeta, again, to give witness na kahit gaano ang tensyon sa pamilya, you remain respectful and you speak the truth all the time. Hindi ho ako naniniwala sa sinasabi nilang white lies. White lies man yan, red, blue, o anumang kulay yan, pagsisinungaling pa rin yan. Mas maganda, nagiging totoo ka sa iyong magulang. Naalala ko yung aking pamangkin. Nabasag niya yung flower vase. Pumunta sa mami niya, "Mami, I'm sorry, pwede niyo na po akong paluin." Sabi ng mami niya, "Bakit?" "Mami, nabasag po yung flower vase." Niyakap ng mami. Sabi niya, "Anak, hindi kita papaluin. Pangangaralan na kita, next time you have to be careful. Huwag maglaro malapit sa mga bagay na yan kasi mababasag. Pero hindi kita papaluin kasi nagiging honest ka." Oh, yung mga anak, tip sa inyo yan. Pag nagkamali kayo, umamin ka agad. Nang hindi kayo mapalo. Lambingin nyo lang yung magulang nyo. Ang mga magulang na dadaan sa lambing. Ngayon, bilang isang pamilya, paano natin ipinapamalas yung ating misyon? We came from different families. Some are considered dysfunctional families. And the church, we in the church, must acknowledge that there are dysfunctional families. During the visit of Pope Francis, dapat in time yun, some year of the family. Bakit ang kinuha lang na pamilya, yung buo, yung may nanay, yung may tatay at mga anak? Siguro, sa parte ng simbahan, ito din yung pagkukulang. Mahalagang makita din natin ang daming pamilyang dysfunctional. And as a counselor, some we call it absentee parentism. Yung mga magulang nasa abroad. They are still a family. Separated. They are still a family. And as a church, we have to be very open. Isang example, typical example, this is a pastoral case na magpanggang ngayon, nagdidebate ang mga theologian, even ang mga obispo. Communion. Example, yung isang mag-asawa o nagsasama. Bakit hindi pwedeng magkomunyon kung hindi kasal sa simbahan? Ito, hindi akin. I-quote ko lang yung aking professor sa canon law. Pinagbabawal ng simbahan kasi it is a kind of desecration. Pero ito din ang tanong sa amin ng aming professor. Kung ikay alam mong nasa sitwasyon na meron kang kasalanan, bakit hindi ka palalapit kay Jesus? At ang pinakamagandang paraan upang lumapit kay Jesus ay ang pagtanggap sa Kanya sa komunyon. Bakit hindi ka mangungumunyon? We speak of the church. We speak of the church as the church of the poor. Pero sa maraming pagkakataon, bakit hindi ramdam ng mga mahihirap na bahagi sila ng simbahan? We speak of the preferential option of the poor. Pero tinatanong ba natin ang mahihirap, ano ang kanilang nararamdaman? Ano ang kanilang pananaw? As a family, we are the domestic church.
And as a domestic church, how do we make this church present first and foremost to our own family? That is why Father Patrick Peyton was saying of the family that prays together stays together. Pero bakit sa isang pamilya, hindi natin kayang magdasal bilang isang pamilya? Bakit? We have biases against one another. Recently, I was talking to a family. Ako na mismo ang nagsabi, bakit hindi na kayo nagdadasal bilang isang pamilya? 4 na magkakapitbahay. Yung sa gitna, ito yung isang bahay, sa likod, dito sa gilid, yung mga anak. Yung nanay, dito sa gitna, kasama din yung isang anak. Ngayon, hindi na sila nagdadasal dati, iniikot nila yung 4 na bahay magdasal. Bakit hindi na sila nagdadasal? Anong pinag-awayan nila? Kapirasong lupa. Bakit? Mas mahalaga bang kapirasong lupa kaysa ugnayan at pagmamahalan ng isang pamilya? Merong sumagot sa akin ng ganyan, opo, Father. At sinong masisisi mo? Magulang. When the parents could not teach their children to consider their siblings as part of themselves, then definitely the siblings would grow up considering each other as competitors. We would consider one another's competitors. No? Ako, I am very, very proud to my cousins. I am from Iloilo. Meron pa kami mga ancestral na lupa. Nakakatuwa. Nagtuturoan kami kung sinong gagamit ng lupa. Ngayon, nag-uusap kaming magpipinsan. Yung aming ancestral home, wala nang nakatira. Pero merong water filter business yung tita ko doon, tapos malapad pa yung compound. Nag-uusap kami, mag-ambag-ambag kami, tatayuan namin ng stalls. Isang pinsan namin ang magmamanage, tapos hahatiin sa 4. Kasi 4 na magkakapatid yung tatay ko. Pero sabi ko, that's equality. Sabi ko, what we need is equity. Ano ang kaibahan ng equality at equity? Equality means pantay-pantay. Equity means giving what is needed by the person. Magkaiba po yun. Example, merong parada, ano? So, merong gate. Hindi makita ng mga bata. So, bibigyan mo ng upuan para aapak yung bata para makita anong sa labas. Malamang, yung sa maliit na bata, ibigay mo mas mataas na upuan. Kasi kung equality, pare-parehong upuan lang. Equity, bigay mo yung mas mataas doon sa mababa para maging pantay. You get my point with equity? Giving what is necessary, giving what is due. Sabi ko sa mga pinsan ko, ako mag-isa lang ako. Wala man akong asawa, wala man akong anak. Anong gagawin ko? Yung isang pinsan ko, 5 silang magkapatid. Yung isa rin pinsan ko, mag-isa lang siya. At yung isa rin pinsan namin, 4 silang magkapatid. So sabi namin, we will divide it equally among the 11 of us. May umangal, wala. Bakit? We consider one another as one. And that's what I'm very proud of. Never kaming nag-away. Patay na yung aking tatay. Patay na din yung aking mga tiyan. Isa na lang ang nabubuhay ngayon. Never kaming nag-away sa lupa. Bakit? Kasi alam namin mas mahalaga ang ugnayan namin sa isa't isa. Saan nagmumula? Kung paano inuhubog ng magulang ang mga anak. So that's the primary mission of parents. To form your children in love. To form your children in justice. Not only in justice, but in social justice. At sa ating ebanghelyo, binigyang diin ni Jesus total trust in divine providence. Tiwala ng buong-buo sa Diyos. Imagine, you are sent on a mission, wala kang dalang pera, wala kang dalang damit, saan ka aasa? Doon sa ministry.
when people would accept you. No? At ito rin minsan, no? Lalo na kaming mga misyonero sa Society of St. Paul, we consider ourselves missionaries. No? Minsan, bago ka pupunta sa ibang lugar, dapat may provisions ka. Naalala ko nung ako'y postulant pa lang, pinadala ako ng Leyte para mag-vocation campaign. Kadalasan, hindi kami nagdadala ng pera. ATM lang dinadala namin. Nagkataon, bumagyo. Imbis na 3 days na ako doon, inabot ako ng almost 2 weeks. Kasi grabe, sunod-sunod yung bagyo. Grabe yung alon. Hindi ako nakaalis. Hindi ko magamit yung ATM. Kasi doon, isang grocery lang yung pumapayag na gumamit yung ATM. Minsan nag-malfunction pa. Sabi ko, paano ako mabubuhay dito ng 2 linggo? Nagkataon yung bahay na tinirahan ko doon, lodging house ito ha. Kasi nagpakilala ako sa tricycle driver na isa ako seminarista, kailangan ko ng lugar na safe. Doon niya ako dinala sa isang lodging house. Bahay talaga na nagpaparent ng mga rooms. It turned out, yung bahay na yon, nung araw na dumating ako, death anniversary ng isang kapatid nila. Kapatid nilang Franciscanong pare. Kaya hindi ako pinabayad pero nahiya naman ako. Sabi ko po, pag nakapag-withdraw na ako, tsaka akong magbayad. Providence. Halos 2 weeks, doon ako nakatira sa kanila. Nahihiya na ako. Pinapakain nila ako. Merong maayos na tulugan. May maayos na banyo. Malikuran. Providence. Kaya sabi ko, ang Diyos, marunong talaga. Ano lang hinihintay sa atin? Tiwala. Patience. Patience and trust. Sa ating pong pagpapatuloy, nawa mga kapatid, tandaan natin ha, kahit gaano man yung ating kaganda, yung ating misyon at intensyon, may mga pagkakataon na tayo'y ma-reject. May mga pagkakataon na hindi tayo tatanggapin. Pero huwag niyong pag-ukulan ng pansin. Kasi at the end of the day, anong mahalaga? Naging tapat ka sa misyon mo. Hindi sa rejection, but sa misyon. Pagpalain tayong lahat.